Hello everyone! Welcome back ulit sa aking channel. Ngayon ay magluluto tayo ng TAUSI bangus. So ang mga ingredients ay yung nalinis na bangus, salted black beans, kamatis, garlic, ginger, and onion bulb. So ang ginawa ko sa bangus guys ay air fryer ko siya para less mantika, less haggard din sa pagpa-fry, walang talsik-talsik. So ang bangus ay air fryer ko siya ng 30 minutes guys. Okay na siya ng 30 minutes, luto na. So ang recipe na to ay mula sa aking nanay. Tinuro niya sa akin. So habang inaintay natin yung bangus sa air fryer ay mag-slice na tayo ng sibuyas, luya, garlic at kamatis. So ayan guys, na-slice ko na sila. So, ang una natin gagawin ay igisa na natin ang sibuyas, bawang, at luya. So, ayan guys. Ginisa ko na sila. Pagluto na ang sibuyas, bawang, at garlic, ginger, ay ihalo na natin ang kamatis. Pagluto na rin ng kamatis guys, ay idagdag na natin ang salted black beans. So ayan guys, kumukulo na siya, ihalo lang natin siya. Dagdagan natin ng tubig, konting tubig dagdag natin. Kayo kung anong gusto nyo, kung medyo masabaw yung luto nyo or yung sakto lang, saktong tubig din lang ang idadagdag natin. So, idagdag na rin natin ang mga fried na bangus. So, ayan guys, dinagdag ko na sila. Pakuluan lang natin sa low fire hanggang mga 5 minutes ganun guys, para medyo pumasok yung lasa ng TAUSI or salted black beans sa bangus.